Good morning! Paano ba i-operate itong Hanabishi 4.5 kilo Hawbd145. So, make sure nakasaksak yung ating washing machine. And then, kakabit yung hose. Naka-on yung gripo. And then, nakababa yung drain. So, pwede na nating pindutin ang power on. So, ano bang meron dito? Meron siyang program. Display 1 to 10. So, dito yung program. Pipili ka. 1 to 10. 1 is normal. 2 is standard. 3 quick. 4 blanket. 5 air dry. Number 6 soak. 7 wash. 8 spin. 9 wash rinse. 10 rinse spin. So yung water level naman niya is hanggang 8. Yan, 6 liters. 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8. So yan yung water level niya. Okay. So, pili tayo ng program. Soak, number 6. Yan. Tapos, yung water level niya is 7. Bawasan natin. Gawin natin 6. Yan. Tapos, play. Yan. Okay. Ganyan siya. Pwede mo na siya lagyan ng damit. Lagyan natin siya ng damit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So, 11. Pwede na yan. Tapos, lagyan natin siya ng sabon. Wala kasi siyang lagayan ng soap tsaka popcorn. So, mano-mano mo siyang ilalagay. Yan. Yan siya.